Good morning, mahal. Good morning din, mahal. Kamusta ang tulog? Maayos naman, mahal. Yung dalawang himbing ng tulog. Mabuti naman kung ganun. Hindi na tayo mahihirapang makapag-adjust. Pero sa bagay, pangatlong araw na natin dito sa probinsya. Kaya nasasanay rin siguro ang mga bata. Sana nga. Ito pinagtimpla kita ng kape. Ito, tinapay at palaman. Ikaw nang bahala. Mag-almusal ka na muna. Bara akong kape. Nakakagising talaga to. Tama lang yan sa ganitong kalamig na panahon. Hinay lang. Mainit pa ang kape. Ang sarap naman. Masarap talaga yan. Dahil timpla ko. Ay, ang presko talaga rito sa probinsya. Maraming puno at halaman. Tilaok pa ng manok ang gigising sa'yo at hindi busina ng sasakyan o sigawan ng mga kapitbahay. Ibang-iba talaga kumpara sa Maynila. Oo nga, Han. Iba talaga rito. Pasalamat tayo kay Chiang Maita at ibinenta sa atin ang lupang kinatitirikan ng bahay natin. Kung hindi, baka nangupahan pa rin tayo hanggang ngayon. Mahal na rin ang upa. Kaya nga, mahal. At least ngayon, bagong bahay at bagong buhay. Dito na nga sana magbago ang takbo ng buhay natin. Mahal? Mahal! Pakidala nga kay Chiang Maita itong niluto ko. Konsuelo man lang sa kanya sa pagtulong sa atin. Kumakain naman siguro siya ng baka. Malambot na naman to kaya hindi na mahirap nguyain. Mahal! Pasuyo naman Mahal? Nasaan na yun? Julia, anak, nakita mo bang tatay mo? Nandun po sa labas, may kausap po. Kausap? Sino naman? Hindi ko po kilala, Nay. Basta po lalaking matangkad na may tattoo. Ganun ba? O sige, pupuntahan ko na lang. Pananampalataya kay Ama ang aming kinakapitan. Kaya kung wala ka namang pinagkakabalahan, hindi naman sigurong masamang imbitahan ka namin sa aming simbahan para sa pagpupugay. Sige. Titingnan ko. Pag-isipan mong mabuting alok ko, hihintayin ka namin, kapatid. Sige. Salamat. Maiwan na kita. Sige. Mahal! Kanina ka pa ba? Hindi naman. Sino yun? Nagbabahay-bahay lang. Imbitasyon ba? Nag-iimbita sa simbahan nila. Tingnan mo nga naman ang ngiting ng bata na yan. Ngingiti na yan. Ngiti. Ang cute naman. Kaya love na love ni Mama. Ang cute naman ng anak ko. Manang-mana kay Papa. Uy, anong mana sa'yo? Mana sa'kin. Sige. Mana na sa'yo. Basta paglaki niya, bubuo kami ng team sa basketball. At siyang magiging MVP ko at team captain. Baby, narinig mo yon? Ikaw dapat ang pinakamagaling sa buong bansa. Mahal, papaalala ko lang. Baby pa ang anak mo. Hindi pa nga marunong gumapang tapos basketball team nang nasa isip mo. Baka naman maudlot pa yan. Siyempre, dapat mataas ang pangarap ko sa mga anak ko. Ito nga si Julia dapat maging beauty queen. Para naman may pambato tayo sa mga pageant. Lahi pa naman tayo ng mga guwapo at maganda. Sayang naman kung hindi ibalandra, di ba? Papa, hindi naman po ako mahilig sa mga ganyan. Ang gusto ko po maging isang doktor. Huwag mo kasing pangunahan ng anak mo. Siya ang magdedesisyon ng kung anong gusto niyang maging. Pangarap lang na naman yun. Sila pa rin ang magde-decide ng mga pangarap nila. Basta ang mahalaga sa akin ay maging successful ang dalawa paglaki. Siyempre naman, mahal. Kaya suportahan at gabayan natin sila. Ay, Tay, nakalimutan ko po sabihin sa inyo. Na ano? Yung mga kaibigan niyo po, kanina pa po naghihintay sa labas. Kaibigan? Sinong kaibigan? Oo. Mahal, sandali lang ha. May pupuntahan lang kami. Hindi ko lang sigurado pero baka gabihin na rin ako.
Gagabihin ka? Oo eh. Pero uuwi naman ako agad pagkatapos. Sige na. Oo, sige. Mag-iingat ka. Julia, sino ba yung tinutukoy mong kaibigan ng papa mo? Bakit hindi ko alam yun? Yung sinasabi ko po sa inyong kausap ni Papa, nung bagong lipat po tayo, yung lalaking may tato, may kasama na po siya ngayon. Dear love, nung una binabaliwala ko lang ang mga kalalakihang pabalik-balik sa amin para kausapin si Raven. Hanggang sa naengganyo na nga ang aking asawang sumama sa mga ito. Wala namang issue pagdating doon dahil nirerespeto namin ang relihiyon at paniniwala ng bawat isa. Pero habang tumatagal, kapansin-pansin na ang kakatuwang pagbabago sa aking asawa na akin namang ikinabahala. Ay, daga! Kanina ka pa ba dyan? Ba't ka naman nanggugulat? Mahal, may bisita pala tayo. Pinapasok ko na sila. Hinihintay ka na. Bisita? Sino naman? Bakit ka naman hindi nagsasabi? Hindi po naman ako nakapag-ayos ng bahay. Hindi na kailangan. Mahal, mga kasamahan ko. Sila? Sila ba yung... Oo, mga kasamahan ko sa pananampalataya. Oh, okay. Hello. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang hapon din. Raven, ano to? Bakit sila nandito at bakit kayo nakaitim? Mahal, pinapunta ko sila para sila na mismo ang mag-anyaya sa'yo. Hindi ko maintindihan. Para saan? Meron pala akong kaunting handog sa inyo. Kaldereta. Salamat. Mrs., ang Panginoon na ang nag-aanyaya sa'yo na maging kabilang namin at mapagkalooban ng buhay na walang hanggan. Ano bang sinasabi niyo? Tanggapin mo na lang si Ama at ikaw ay maliligtas tulad ng mga nauna. Maniwala ka kay Pinuno dahil marami na siyang iniligtas sa basbas ng Panginoon. Isa na roon ang iyong asawa, Raven. Kumbinsihin mo naman ang iyong kabiyak. Mahal, totoo. Maniwala ka. Hindi. Pasensya na po kung babasagin ko ang trip niyo Pero wala ho akong interes sumama sa inyong samahan. Kung ang asawa ko ay naisama niyo, nirerespeto ko ho yun. Pero okay na po kami sa kung anong kinagis na namin. Julia! Kargahin mo nga muna si baby. Sandali lang. Opo, Nay. May supling pala ho kayo sa loob? Oo. Bakit? Kung ayaw nyo naman pong sumama, pwede ho bang kahit ang inyong supling at panganay na lang ang aming isama sa pagpupugay at para malinis na ang kanilang mga kasalanan? Di ba, Raven? Mas dalisay ang mga bata, mas gusto ng Panginoon. Huwag na ho. Wala ho kaming interes sumama sa inyo. Mahal, palabasin mo na sila. Babalik na lang ho kami. Raven, ikaw na ang bahala. Masusunod. Kahit wag na ho kayong bumalik. O ito, dalhin nyo na rin tong pagkain na to. Makakaalis na kayo. Raven, hindi ka aalis. Mag-uusap tayo. Ano ba yung sinalihan mong grupo? Para mga walang katinuan. At sinusunod mo naman. Hindi mo naiintindihan ang layunin namin. Ano bang hindi naiintindihan? Pues ipaliwanag mo. Gusto niya lang tayong iligtas at linisin ang ating mga kasalanan. Magtiwala ka lang. Wala namang masama ron. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Iligtas saan? Parang sila pa ang maglalagay sa atin sa kapahamakan. Wala kang alam. Tulad ka lang ng mga tagalabas. Makasalanan na kailangan ng pagdadalisay. Raven! Nasasaktan ako! Ano ba nangyayari sa'yo? Bitiwan mong pisngi ko! Nababaliw ka na! Huwag mong pagsalitaan ng masama o questionin ng mga kasamahan ko, lalong-lalo na si Pinuno. Pag-isipan mong mabuti ang alok sa'yo. Aalis na ako. Ella,
Ano ba kasing nangyari sa bahay? Oh, ito, minom ka muna ng tubig. Salamat po. Siyang, hindi ko na siya maintindihan. Para siyang wala sa sarili. Nananakit na rin siya na hindi niya naman ginagawa dati. Nag-usap na ba kayo? Baka naman may problema lang kayong dalawa na kailangang solusyonan. Hindi po, Chang. Pakiramdam ko, hindi na kami ligtas sa bahay dahil sa ikinikilos ni Raven. Simula lang nang makilala niya yung mga taong yun, nasiraan na siya ng bait. Sa tingin ko, hindi relihiyon ang inaniban niya, kundi isang kulto. Nako, kulto ba ka mo? Eh, paano ka naman nakakasigurong miyembro ng kultong mga yon? Isang beses po, sinundan ko po si Raven pagkatapos ng pagtatalo namin. Hindi po normal na lugar ang pinagdarausan nila ng kanilang pagtitipon. Kailan niya pa nakilala yung mga yon? Pagkalipat po namin, akala ko nung una, mga nagbabahay-bahay lang. Pero hindi ko inaasahang sa kulto pala makakasama ang asawa ko. Nagsisisi akong hinayaan ko lang siya na umanib sa kanila. Chang, ano pong dapat natin gawin? Paano kung babawi ang asawa ko? Dear love, 5 taon na ang lumipas, pero sariwa pa rin sa aking alaala ang wari mo ay bangungot na bumalot sa buhay naming pamilya. Nang kami ay lumipat sa probinsya, bagong buhay ang aming dalangin. Pag-asa na sa wakas, kahit paano ay magkakaroon na ng kaginhawaan sa aming pamumuhay. Ngunit taliwas sa aking naging paniniwala ang naganap. Humantong sa tila ay sumpa ang aming naging buhay mula nang napaanib ang aking asawa sa tila ay kulto sa bagong lugar na aming tinitirhan. Hindi ko inakalang may mga ganong klase pa pala ng grupo sa kabila ng modernong panahon. Sa pagnanais kong maisalba pa ang aking asawa sa tila hipnotismo na ginawa sa kanya, ay kinumbinsi ko siya na bumalik na lang sa Maynila. Dala na lang din siguro ng matinding panalangin at kapit sa Diyos, ay umayo na din ang kapalaran sa amin. Bumalik man kami sa ingay ng Maynila, ay napanatag naman ang aking kalooban. Malayo sa mga taong nagpapanggap na may mabubuting loob, pero kapahamakan naman pala ang dulot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!